naimbaga Aldao amin. Yes, this will be the first fiesta dating administration, dating term tayo apo. So, as much as possible, we're trying to improve. No, naman din kasi nakita tayong room for improvement. Okay, the room for improvement versus the last year, hanga the previous admin na po. Kasi, so we're trying to do our best na dating fiesta kita napintas na saya using the same budget ako. That's the challenge namin. So, this is ang challenge mo ita. Kumbaga, we do not want to spend so much, tapos lang bongga. So, we're trying to maximize what we have. Yung month-long medlat na dati, yung pagnakarambak, di pa mo ginawin? Yes, ako. Month-long ko na tayo oral at DGJ days nga awan. So, as much as possible, we're trying to fill kuma DGJ gaps. Yung syempre, hantimit mabaling fill-upan namin. Ada nga ro DGJ may balik bayan sumabalin. Ada ko mag-event in 3, 4, February 3, 4 ko na da. So, we're trying to fill the void. So, kita na DGJ na duma-duma activities na awan si calendar. Ngayon, madantula ka activities ka DGJ nga days. So, the same activities mat lang sir compared ka dagiti previous fiesta, wala ka dagiti. Ada na inayon ako, ada na inayon, ada mi kami DGJ events tayo, activities tayo ada mi DGJ complaints kanay like the civic military parade. Kanay nga mi nga syempre we have to weigh, we have to balance kami no ano IT concerns. Kaya syempre di mano nga mi di sakbay tayo nga kana, kaya ada from DJ ka namin 1 PM nga start. Ket DJ ka no daduma nalpas di 1 PM nagawid dan. Ada pala di kita grupo at alas 7. So nga mawawatan daw ko mga paspasensyahan ga nakat kasi di participants. Ngayon dating parade ako ket from 7 to 8 hours previously, baka 3 hours to 4 hours. So atindog pa lang. So awatin daw ko maaino ada di kita hang mapagustuhan na lakit kitain tayo. No, kitain tayo na laing no medyo nababaunay yung oras, then we always have next year may kaya ako. So, And dito venues nga pakangayon dagiti activities sort mostly nga activities before kat ito'y ayan dito basketball court but nagkat inakuparan dagiti ang opisina. Dandomit din ako. Malpas sa amin Ay, dito, malpas, eh. malpas dito office iti treasury. I think on Sunday. Sunday. So mabalit na mo sa Sardetan. Kaya o Sardetan PJ Sintingan. So radya. So malpas din sa construction na on Sunday. So mabalit ito sa Sardetan mo. Hanap dito kasi lang naitipon han Lights the fiesta. when certain kabarbaro. DGJ, example ko man, dati awan di Mr. Lawag, awan di DJ Little Miss Lawag. So ada DJ, kasi the purpose nyo na po is, syempre, gumastos tayo on this stage. So might as well maximize this stage, di na dumang events yan. So DGJ nagtipidan ti city nga hangyak sacrifice iti events na po. At dapat iti motor show, kaya iti speed fest, kunada namin. So, the Speed Fest kami, we're still getting permits from the national government. I hope may kamat at syempre medyo aggressive din yung event. So, drag race na namin. So, don't worry, kita namin talagang the safety, the participants and all the buyan to. So, kita nila di permits ako. IT Carnival Mayor na tayo, na check tayo no okay and ready dan. Well ako, nag-dry run da dirabi, inrugi da dirabi, nag-dry run da. So, we will see. So far, mayat na ornos, kita da J layout. So, timet ko na, syempre, na pinas di layout na, tapos di flow iti tao, nga nanayas met lang, tanong nga nagulo. So, at dumit iti vendors nga in my merchants. So, in open time net, kasi nga roti, kanan di bagang, masapod namin di aglago, di small and medium entrepreneurs, so nakadado ako. So naki-coordinate pa iti simbaan with regards to iti parkingan da, naging nangalada pa iti permit namin di bell tower, so diya ka mo kano da nga irugi ako. So digijay tinteteng opportunities di small and medium entrepreneurs. How about, pudo ka di ako ngayon nga di
ng operate the carnival last year, kasi sa metang din ang operate, so kami nakakapatibig. I-check ko po yung pinagtunak sa Bali iti nangapak ka di bidding ako. Tatla. So, tatla ako. So, sudan mo ka sa Bali na ako. Sa Bali, di dati, I think, so melat nangapak di certain sections yung halos baro amin. Sir, siya sino dagiti VIPs or dignitaries mo kung may hagdan na kasi speaker ka na isang sakay mo programa ka rin dito. Siyempre po, daligiti guest tayo from sa Bali nga lugar. Yung siyempre, digiti guest speaker tayo ako, digiti ba kakadwa nila kami iti Beijing, the Gov, the Vice Gov, the Congressman, Congressman Sandro, imbitahan kami Congressman Angelo Marcos Barba, so that the guest speaker ako. Kinkinan nila do mga events, so dapat inimbitaran na ako. So about the president, sir, ano yan yung detaran? We'll try ako, we'll try ako. Yung siyempre enough met digiti local executive.